What is up mga bap? So welcome back naman sa vlog natin, no? So ngayon lilibot tayo sa Nevada. Ito nga pala yung ride natin mga baps, no? Yan, blue, the best yung blue. So ito nga yung Suzuki GSX R10 R1000R. Alam na alam mo mabilis mga baps kasi alam nyo kapag dalawa yung R, ibig sabihin yan mabilis. So ito nga mga Baps, nasa labas na tayo, no? Inabutan tayo ng ulan. Woo! Bilisan natin ng konti. Woo! Ah! Woo! Sarap. So yun nga mga Baps, tulad nga nasabi ko kanina, pupunta tayo sa Nevada, no? Aba, teka. Abay, teka. Teka mga paps. Mali yung daan natin. Counterflow tayo eh. Teka lang ah. Okay. Alright. Hey! Tingin ka sa dinadaanan mo. Oh, may mga ganyan talaga mga paps, no? Yung hindi tumitingin sa daan. Yung puro cellphone, ganyan. Huwag po natin gagayahin yung ganyan ha, mga paps. Sarap mag-brake, Baps. Sarap mag-brake. Okay mga Baps, i-pause ko muna, no? Tapos, inform ko kayo kapag nandun na tayo sa mismong Nevada, okay? Alright, kita-kits tayo doon. So, eto mga Baps, nandito na tayo. Ayan, kita na natin yung mga ibang building. Yan yung mga hotel dito sa Las Vegas, Nevada. Woo! Sarap. Ayos, ayos. Diba ang ganda ng daan dito mga Baps, no? Sarap mag-ride. Banda dito mga Baps, dito natin makikita yung mga casino. Yan, yan. Yan yung mga casino dito sa Las Vegas. Tsaka yung mga matataas na building na yun, mga Baps, mga casino din yun. At saka mga resort, ganyan. Abay, teka. Teka, Baps, naligaw ako mga Baps. Okay mga Baps, nakabalik na tayo. So, balik pala tayo sa mga building. At kung napapansin nyo mga Baps, no, na tumigil na yung ulan. Ayan, maganda na yung panahon. Pagas muna ako. Gas lang ako mga Baps. So ayun mga Baps, no, balik na tayo sa daan. Nakapag full tank tayo sa 50 pesos, no. Iba talaga yung gas dito sa US. Grabe. Ay. So balik na tayo sa... Wait. Matawag si Boss Madam mga Baps. Lang mga Baps ha. Hello baby. So ayun, we're back mga Baps. So grabe talaga yung panahon dito, no. Kanina umuulan, tapos umaraw, tapos ngayon naman fog, no. Grabe talaga. Solid yung panahon dito mga Baps. Ayos yung mga lugar dito mga Baps. So yung mga building, mga casino. Kaya Baps ha, try ko kung makakapasok tayo sa isang casino ha, mga Baps. Alam ko pwede mga Baps eh. Kaya nga lang ha. Yun. Hindi pwede. Pero ang tibay na motor natin mga Baps ha. So ayun mga Baps, malapit nang matapos yung vlog natin, no. So chill ride lang tayo dito sa Nevada, no. Chill ride. Ayan. Ganda ng lugar. So yun nga, tulad ng sinabi ko, chill ride. Woo! Yeah. Oh!
Woohoo! Yeah! Grabe, sarap mag-chill ride mga Bops, no? Sarap chill ride. So, yung mga Bops, no? Bago natin tapusin yung vlog, dalhin ko kayo sa paborito kong lugar para mag-relax, no? Wait lang. Okay mga Bops, eto na yon. Eto, yan, sa gilid ng ilog. Okay, tabi lang tayo ng konti. Yan. So, dito ko natatapusin yung vlog mga Bops. Maraming salamat sa panonood at kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Peace! Wow!